Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nagbabalik ulit tayo sa ating weather analysis ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 26 hanggang 28, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power at ang local government ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, wala naman tayong any weather disturbances. Yung mga usual suspects lang. Yung shear line, yung amihan, at meron pang shallow LPA. Ito po yung natitirang, sabihin natin kaluluwang kaulapan ng bagyong si Ada. Remnants po ito na hanggang ngayon nandiyan po siya stationary sa may east of Mindanao. Wala siya masyadong kaulapan, sa may northern parte ng kanyang sirkulasyon. Ito yung shear line na nagbibigay ng malalakas na ulan sa silangang bahagi po ng Mindanao at sa may bahagi po ng Kabisayaan. So ito po yung ating graph stat kaninang early morning. Okay? So nakikita ninyo yung shear line, stationary po yan, nakakabit sa isang frontal system dito po sa may central part ng Western Pacific. At ito po yung remnants ni Ada, TD Ada, dating TD po ito. Hindi siya gumagalaw dito in between Yap and Mindanao. At halos cloudless po siya. Itong sa may taas, nandiyan yung shear line. At binigyan po ito ng tag-ID ng Joint Typhoon Warning Center at NOAA bilang 93 o Invest 93W. Okay? Kasi si ADA dati is 91W. So, binigyan nilang bagong ID. But kung babantayan nyo ito during the past 2 weeks, ito po yung remnants ni Ada. Okay? So, pwede natin sabihin na isa po itong kaluluwa na lang ni Ada. Okay? We can also say as a zombie system. Kasi halos wala na po ito. And malulusaw po ito sa sunod na mga ilang araw dito po sa shear line na nanatili po dito sa may silangan ng Visayas at Mindanao. Amihan pa rin dito sa may ibang bahagi po ng Kabisayaan, Bicol Region, Mimaropa, Metro Manila, at the rest of Luzon. So mananatili pong medyo tamang-tama lang po ang temperatura natin. Naglalaro mula 21, sa mga lowland po ito ng Pilipinas, 21 hanggang 28 ang pinakamataas. Sa mga mountainous areas, pwedeng bumaba ng 18, 19. So far, yung cold blast na na-experience natin, yung during the past few days, ay pinakamababa natin temperatura nasa 21.9, 22 dito po sa Naga. Okay, sa ibang parts ng Pilipinas, ganun din po, nasa 18 to 22. Okay, so ito po yung ating fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page at sa nakalipas na 6 at 12 oras, nakita po niyo ang pagnipis ng kaulapan nitong shear line. So ito po yung shear line, okay, nakakabit po dito all the way from here. So yan po siya, nandyan. Okay, so ito pong shear line ay mag-retreat muna dito sa may Western Pacific o sa may easternmost part ng Philippine Sea at magkakaroon po ng pagbuti ng panahon sa Bicol, Visayas at Mindanao sa susunod na 2 araw. Okay? So ito po yung zoom in sa animation mula sa windy mula alas 7 ng gabi hanggang hating gabi na yun ng 27. Okay? Nagpalit na po tayo ng araw from 26, 27 at ayan po ang shear line. Diyan pa rin siya but medyo manipis na po ang ulap. May mga ulan pa rin na pwede maganap sa may silangan Visayas at silangan Mindanao. The rest of Visayas, Bicol Region ay yung amihan. May dumaan lang ditong mga konting kaulapan na nagbigay ng ulan maghapon dito po sa Naga City at sa ibang parte po ng Kabikulan. So we expect improving weather na yung Martes. Okay, since Martes na po na yun. And then sa Miyerkules. Ito yung ating wind at pressure forecast mula sa ECMWF from windy at may malakas na high pressure dito at manatili po ang amihan sa ating bansa except po dito sa may Eastern Mindanao, Eastern Visayas, nandiyan pa rin yung shear line. Ito yung kaulapan, yung sirkulasyon ng mahinang LPA na si 93W, dating ADA po yan. So sa sunod na 2 araw, Martes at Miyerkules, nandyan pa rin siya but yung shear line ay nagkakatlit po dito sa karagatan ng Pilipinas. Okay?
And then by Thursday, Friday, hanggang Sabado, lalakas naman yung amihan. Medyo mahangin na naman po dito sa may Bicol Region, Visayas, Eastern Visayas. Dahil yung shear line, bukang dito siya pupunta. Papakita natin mamaya sa ating 24-hour rainfall accumulation forecast for the next 5 days kung nasaan yung shear line. Pagpasok ng February 1, amihan pa rin dito sa ating bansa. At yung shear line dito sa may karagatan east of Visayas at Mindanao. Ito po yung rain forecast accumulation, 24-hour rainfall accumulation mula sa windy.com from ECMWF rain model. So for the next 5 days, so na yung Martes, nandiyan pa rin yung shear line. Ayan po, bibigyan ng mga pulan ng 50 to about 100 millimeters sa may isolated areas ng Visayas, sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao sa may Surigao provinces. And then pagdating po ng Miyerkules, mag-retreat muna bagya yung shear line dito sa may karagatan ng Pilipinas, sa may East Philippine Sea. Visayas at Bicol, gagandang panahon si Miyerkules. May maulan pa rin sa may Northeastern Mindanao. Huwebes, lalakas na ulit yung shear line. Maapektuhan po ang silangan bahagi po ng Davao Oriental. Ngayon din po sa may Caraga. And then pagdating ng Biyernes, Enero 30, mag-spread po ang shear line dito sa may Northern Mindanao. Kasama po ang Cagayan de Oro. So we expect rainfall of 50 to 100 millimeters or pwedeng more than 100 millimeters. So depende na po kung gaano kalakas yung kaulapan o yung rain bands nitong shear line. So babalik ulit dito sa may Caraga at Northern Mindanao na yung Friday, Enero 30. Sa huling araw ng Enero, Sabado, yung shear line ay mag-shift slightly northward at magbibigay ng mga ulan. Zoom natin dito sa may area po ng Eastern Visayas at may konting effect din yung shear line dito sa may central kalagitnaan ng Visayas at dito rin po sa may Northern Mindanao. Okay? And then pagpatak ng Pebrero 1, nandiyan pa rin shear line, apektado pa rin ang summer provinces. But medyo pahina na po siya. Okay? So yan po ating forecast for the next 5 days. Okay? At nakita niyo nandiyan pa rin shear line. Hanggang nandiyan ang amihan, hindi aalis ang shear line. Kasi yan po ang boundary ng hangin mula ng amihan at yung hanging easterlies, hanging silanganin. Tandaan po natin na pag may shear line, kung nandito ang amihan, okay, nandiyan po siya. So, babangga po yan dito sa may line ng shear line. Kaya nagkakaroon po ng convergence kasi eh. So, kung ito po yung easterlies, so nandito yung easterlies, ganyan yan. Hindi masyadong nakita, pula na lang gamitin natin. So, ganyan yung easterlies. So, pag ganyan. Okay. So, nagbabanggaan po, nagkakaroon-convergence kayo, may mga ulan po dyan sa line na yan. Kumbaga, nasa boundary po yan, southern edge ng amihan. Dyan palagi lumilitaw ang shear line. Okay? So, up and down lang po yan. Parang speedometer ng auto. Diba? Pag nag-accelerate kayo, yung RPM, tumataas, bumababa, yung speed. Ganyan lang po ang shear line. So, kung mahina ang amihan, ang shear line akit po dito sa may bahagi po ng Bicol at dito sa may Eastern Luzon. Kung ang amihan naman po ay sobrang lakas, bababa po ang shear line dito sa may bahagi nito ng Mindanao. So, ganyan lang po yan. Pataas, bababa, tataas, bababa. Ganyan po ang epekto ng shear line. So, yan po ang inaasahan natin. Okay? So, yung mga naninikaan sa may silangan Visayas at gitnang Visayas at sa Northern at Eastern Mindanao, maganda po sa mga ulan na naman sa mga susunod na araw hanggang ngayong weekend. Dala po yan ng nanatiling epekto ng shear line. Pagdating sa alon, walang pagbabago. Up to 3 to 4 meters po dito dahil po sa amihan. At medyo not suitable for fishing, yung mga maliliit na sakyang pangdagat. Pagdating po ng Martes, up to 3 meters pa rin. Miyerkules, hina ng konti, up to 2 meters yung kanyang alon. But sa Huwebes, Biyernes hanggang Sabado at Linggo,
ay mananatili pong 3 hanggang 4 na metro ang alon. Dala po yan ang amihan. Okay? So, wala tayong magagawa. Talagang panahon na yun ng amihan. Hintayin na lang natin medyo humupa itong amihan. Lalo na po sa kalagitnaan ng Marso. Kasi katapusan na po yan. Spring equinox. Equinox, equal day, equal night na po. Okay, so mag-shift na po tayo pupunta sa hot dry season. So, enjoy na natin itong medyo malamig na panahon hanggang Pebrero. Dahil pagdating ng Marso, Abril, babalik na po tayo sa kainitan na panahon. Okay? So, yan muna po ang ating pinaka-latest sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa yung darating pong Miyerkules o Huwebes for another update. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.